Tagol! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Dahil sa masamang panahon ngayong araw, Agosto 28, ay nagkansila na ng pasok sa klase ang mga sumusunod na lugar. Sa lahat ng antas, mapapampubliko man at pribado. Una na ang Quezon City, Malabon, Caloocan, Manila, Navotas, Marikina, Pasig, San Juan, Pateros, Taguig, Pasay, Mandaluyong, Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque at Valenzuela. Habang sa Taytay Rizal naman, walang pasok ang kinder hanggang grade 12, mapampubliko o pribado. Yung iba ay hindi pa nagdeklara na walang pasok. Nagreklamo na ang ibang mga magulang dahil hindi daw waterproof ang kanilang mga anak. At uso pa naman ang sakit na ubo at sipon. Ikaw, kabisyo, papasukin mo pa ba ang anak mo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kadyot lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic, maulan na Miyerkules sa Tibuok, Metro Manila. Minsan kasama na ang Mega Manila, umuulan din dahil sa bagat. Yung Luzon ba ko? Luzon. Abay, Manila ba yung call? Ang? Luzon. Sakop sa Luzon ang Manila. Ang Luzon yung malaki. Akala ko, call, malayo yung Luzon eh. Luzon. Luzon naman eh. Ang damay ka. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pinaka-cool na uncle. That's me, Uncle Tagol. Matapagukol at ang pambansang gurang tiguang Mang Kanor. Ay, magandang umaga mga kabisyo natin at sa ating aking pare dito, walang iba, paring Kadyot Pino. Kadyot lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic na basic. Yan, may buntag ninyo na 7:34 ang atong oras mga kabisyo natin. So may mga iba, sabi nga dyan sa Davao, ang ganda ng weather. Sa Mindanao, mga hindi apektado ng habagat. May mga areas sa Visayas, maganda ang weather. May buntag ninyo tanan na impag na bigat kada kayo apo mga Ilocano. Marinaga sa inyong gabos, mga Bicolano. Maayong aga gali sa itong mga utod na mga Ilonggo na mga utod natin na mati subong. Salamat kayo. Mapya mapita mga Muslim brothers and sisters. Good morning. So walang pasok. Pag ganitong walang pasok ba, pag hindi nag-anunsyo ang school, Uncle Kadyot, pinapapasok mo pa ba yung anak mo sa school dati? Kunyari, malakas ang ulan pero walang announcement ng school na walang pasok. Siyempre, may klase yun. Hindi nag-announce eh. Pinapapasok mo pa ba yung anak mo? Hindi ko na papasokin, call. Pa-absent na lang. Absent ko na. Manang-mana talaga sa tatay. Kahit walang ulan, nag-absent eh. Ako pumapasok ako mga uncle. Pare, pumapasok ako. Talaga, Mang Kanor? Pasok ako. Siyempre yung teacher, sayang. Maganda yung teacher ko eh. Uy. Aralin Pandipunan.
Ayun, Col. Estudyante, oh. Yung teacher nga. Yung teacher. Pare, yung teacher yung pinuntahan ko. Teacher. Yan ang gusto ko. Kaya ako, kahit ayoko mag-absent. Sayang yung pinag-aralan ko kung mag-absent ako. Yung teacher? Yung estudyante niya. Pero alam nyo, yan, ito yung mga na-mention natin yung mga kabisyo natin. Good morning sa mga naminaw daro, nagkape, nasa tindahan, sa palengke, nasa bahay. Tinitignan na lang kung ano yung buhos ng ulan. Wala po tayong magagawa kasi habagat po So, kayo po magde-decide. Kasi kung ako naman, yung mga bata, sa tingin ko talagang masama yung panahon hindi man nag-declare yung school na walang pasok or yung LGU, yung local government units. Yun po yung nag-aanunsyo na sabihin ng mayor's office na, walang pasok sa Quezon City. Tulad yan, sa Navotas, Malabon. Pasay, walang pasok, mga ganun. So pag hindi nag-anunsyo, tas masama yung panahon, kahit ako bilang ama, hindi ko na rin papasukin yung mga anak ko. Dapat, Col, magulang lang mismo magdesisyon na, ano? Oo, totoo yan. Kasi ang hirap naman, papuntahin mo yung mga anak mo, tas binaha, ma-stranded pa yan. Baka lumangoy niya ang Col. O, yung estudyante? Nang nahuli ng dalag. Dalango yung estudyante. Yung teacher? Crush mo crush mo. Uy! No? Estudyante? Yung teacher. Malito ka talaga ka dyan, Mahilig ka talaga. Teacher? Sa estudyante. Buhay kayong dalawa, Isama nyo naman ako dyan. May crush din ako Uy, pare. Sino pare. crush mo? Sino ba crush mo? Yung teacher? Kailangan ko estudyante. Kilala ko pa rin yung crush mo. Estudyante? Si Maratoni. Aling-aling, Col, yung pit? Pit na pit? Ano suot niya? Pit na pit? Hindi ka talaga pitbull, Pitbull love. Pit to love. Ayan, sa ating mga estudyante dyan, baka meron na lang kayo online class, sagutin nyo naman yung mga assignments mga assignment. nyo. Oo. Hindi porket walang pasok. Ay, salamat, walang pasok. Yung estudyante natutuwa pa pag walang pasok. Nung kapanahon na natin, Gol, hindi ako natutuwa Oo, sayang. Totoo yan, mga kadira ako natutuwa pag walang pasok kasi, yun na nga, sayang yung pinag-aralan mo. Binayad mo sa school, tapos walang pasok. Lugi ka naman dyan. Sa probinsya kasi, mga estudyante, masipag, Col, Ay, oo. Ilang kilometro nilalakad para lang makarating sa paaralan. Oo. Ulan nga lang yan. Doon, tumatawid pa ng ilog. So, shout out sa mga estudyanteng pursigidong makapagtapos ng pag-aaral na grabe yung sakripisyo araw-araw naglalakad. Yung iba, tatawid pa ng ilog. Malangoy Akit pa yung Col. bundok. Oo. May mga ganun. Mga nasa probinsya, nasa rural areas nato ng mga kaigsuunan, mga kabisyo natin. Again. So, i-update namin kayo dito sa Love Radio kung ano pa yung mga walang pasok na lugar. Tulad ng inanunsyo kanina ni Mangas, yun po yung mga walang pasok sa Metro Manila. So, kung isa po ang inyong municipality or city na nag-anunsyo na walang pasok today, well, that's good. Para naman yung mga bata malayo sa sakit. Totoo yan. Sabi nga ng mga parents, reklamo na sila na yung mga bata nga hindi nga raw waterproof. At saka uso yung sakit na ubo at sipon. Baka magkasakit. Oo, mahirap, Col, magkasipon, Col. Yung estudyante? Sipon. Yung teacher? Estudyante, Col. Alright, maraming salamat. Tuloy-tuloy pakikinig. At baka kami mag-announce. So, abangan nyo na lang sino mag-announce sa ating Love Knows No boundary! 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!